Kaya no, usa lang ni karon lang ni nang balita amo ang nakita usa ka isda. Wala mo mailhi og unsang isda. Ipakita. Naman yun. Katulo lang, katulo. Ay, di katawa po. Karon namin diri karon sa Lapihan Beach. Suri-suri tirada kay Ingaw. So yun yung mga adlaw na tiglaag, Domingo. Ako ba na ako karon si pangalan man eh? Nung Manoy. Pangalan man eh? Nung Manoy. Si John Lloyd. Tapos si Sergeant Kim. Asan Sergeant Kim? Tara. Sergeant Kim. Ay, busy yun. Ilalan na ng white. Mayroong istang bago lang nakita. Sige na. Wala lagi mo. Si ako jud ya. Pero yun. Ikaw may hamis ug lubot dire. Maglaro man tayo. Maglaro man din. Sige Kim. Paano ito na maglimilang kayo paano ba? Idili. Ako magbalita ba? Ako mag-introduce. Ako magbalita ano eh. Ako magbalita ito. Magpakita ko ng lupot. Wala. Ito walang itlog na ito. Hindi. Hindi lang. Ay, dali. Tagyo. Kuya, acting mo ito. Uy. Ating to, sugot kayo to. Oo, sugot ko siya ano. Ano pagkita lang? Kung sa mga isdaan na. Panya lagi mo, panya lagi mo, istorya pa man ko. Mayroong kakaibang isdang nakita dito sa... Ay, uy, ako naman din nang makitaan. Talikod lang, talikod. Diri sa Kim. Kim, doon sa diri. Doon sa diri. Ako balita. Para sa ka. Yan ako na dyan. Sige, dali mo na makita rin. Pagmuha na si kuya, si Mua. Mana kuya? Mayroong kakaibang isdang nakita ngayon dito sa beach ng Lapihan. Ito ay ngayon lang nakita, walang muka. At wala na kapag-guide mo. Ikaw lang ito yun, tinignan mo yun. Kumukuha na karang di makita sa sakuan. Hindi lang kay kinaya ko. Uy! Sige na. Ayo, dire ang pabor oh. Dire. Kaya kung dire masugat, ngit-ngit. Di ako. Sige, Meg. Ikaw na, Kim. Ano na, Wala na ka. Ngayon, napunta kayo na kayapin na ito na ito na bloopers ba? Bloopers na ito na siya ba? Sige na yung nagkatawan. Bloopers, behind the scene. Mga ka na itong mga mali na sabay katawanan ba? Na, may Kim, alin na Kim? Dari ka Noy. Loy. Dari ka Loy. Loy. Tutundlo din mo ni Jan Loy. Ano ninin mo? Dah, ano? Giawalay. Ano nin kanila Jan Loy no? Ano yun? Ayaw sa to. Kaya hindi, Kim, ika-isa lang ba? Ano, game mo lang lubot ka isa. Dara sa ka. Ayaw sa dara. Ito pa-viralon. Para makita nimo. Pa-viralon ito sa Facebook ba? Para makita ang cellphone ni Kuya Pagmuana na dito nakamusalong na paibabaw mo lubot. Sige. Kaisa lang, ano lang ba? Para itong ibotin Kim, ano, isa lang, kaisa. Kaisa lang. Sige. Di mo ka mailhan nga ikaw. Di ka mailhan nga ikaw. Sige na. Ya. Sige kay mga. Ikaw lagi. Ulo yan. Puti kay kung lubot ba bino? Sige, pagay mo na. Mulog yan. Kim. Oh sige, ikaw istorya Kim. Sige Kim, ikaw istorya Kim. Tama, istorya. Ayo ka. Ay Bisaya lang ya. Bisaya lang. Kaya na naisa ka isda karon na nabantayan ri sa Lapihan Beach. Kanina isda kay karon pa na mo nakita. Unsa kanina klase na isda? Nakuhaan ba yung video? Wala naktuan. Nya mo ana din na si Kuya Bagyo nakuha video niya ana mo ana din na si Kuya mag-video din sa kamo ana rin ko.
Oh, yang ato. Taasa ba ng istorya? Di ba? Ako na lang kanino. Di ako istorya. Si Manoy o si Anoy. Ay, katawa, Noy. Ha? Ay, katawa. Awan, nagtanaw naman si... Ay, ka ba na? Kinsa may musaw ikaw? Ako, kaya ako na to. No? Asay pwede, diha ka. Dire mo. Ano dyan, Loy? Sige, dito ka, Kim. Dito ka, Kim. Mano istorya? Saan ito pag-istorya? Ano? Naiisa ka isa. Mga igan kasamtangang namin din sa dagat sa Lapihan. Ay, mga katawan sa mabini, alam mo? Mga katawan sa mabini. Ayo. Sige na, okay na. Dami mo tingin ko naman. Dito ka, Kim. Katulo. Okay, ako na. Mabili natin natin game eh. Ay, dali ko napita ko. Dali Dara ka na. Sige. Sige. Dali mo, pindog. Doon lagi na kita lagi. Wala na ganaw na kung trabaho. Sino ba? Ayun na lang, kinukoy. Ay, ikaw na lang kita dua. Ayaw. Mga dolphin daw. Wala na lang tanaw. Sino yun? Sige. Hula lang, kamera na dire. Sige na dayo. Wala lagi. Ya, pag-atubang na ko dito. Aron di ka makuha no. Ana sige dito na. Sige. Lagi na makita lagi. Dalaman yun. Katulo. Sino ba? Pero din gino kitaan lagi. Itapsing lang ako. Ay, katawa po. Bisa ko na. Dili na ako. Ang isda kayo nakwala. Nakabuhay ang isda. Unsa mo din? Ang isda kayo nakabuhay. Huwag na namataan eh. Kaysa. Hayag yung lumot lang. Ang isda na ulaw. Ni sibat. Oh, guys, mara to. Katuwaan lang, walang personalan. Huling-huling ko mo, Nawala ang isda. walang isda. Ako gihimog isda. Please and subscribe sa YouTube ni Gomboys.